Noon tamon to, magdadala sandok. Bakit? Doon tower sabi mo to. Ba, ikas namin mag-swimming tamo. Ala, ako sinabing mag-swimming. Uran mo Sinabi ko, ating kasing pipangan ng Kenny. O rin maragulya kasing ka ng tamo. Na maragulin na dalang. Kutsara po tinidor na rin. Bugok, ino man sandok. Uy, may tingnan sandukan. Sakto. Kutsara po tinidor na rin. Inimal, o. Ewa ka. Siyempre, pangaragul tamo. Kutsara tamo. Mga late mo rin. Wasa naman merong rice cooker nila ako na. Oo, ali. Mangutang ka natin. Siya. Tara. Hello po. Hello po. Hello po. Hello po. Nakay ko ng babing reg na mga makumare. Pakal kaya kayo naman. Ay, pala ba ka na Japan? Okay mo. Okay mo. Okay mo. Kaya ka naman vlog yun. Hindi ko naman i-post. Kung nandito pala lakad-lakad doon, ang tamo-tawa rin talaga. Sa chutani ka masiglayan, no? Na, makakakit yung dadalan. Ay, kalakal dakalkin. Ay, mo taga lang. Derang dako naman kele. Ano ba kapatagtala yung bola? Ang kita po. Ayan. Oh. Ay. Ingaman mo ko kaya kanya maragul. Sakto. Ay, sakto. Oh, suko. Sakto na yung dadalang ko. Ay, wala yan. Siyempre, kutsarad minisis. Wala yan. Ay. Suko. O yung nasi mo, ayan yung nasi mo. Wow, nilagala ko. Kailangan mo mag-swimming mga talitsyon. Black sa mag-swimming tamo. O, kayo magbakal tapang coke. String coke. Isang coke para sa malaking lechon. Ay, lechon niya pala. Okay, batana pane, o. Naman yung lechon, o. Mag-post na pa kay lechon. Just kidding. Akakitsyon naman sigurin kang harap kayo naman lechon bakay ni ne. Nung mulala ka, lechon babi ay ni ne. So yung gawan tangay ni, pamalungusan tayo yan. Siyempre kaya beta la rin alwang, beta mong vlogger, of course, deng. Di malampikab siya niya. Nung ika ngayon yung oras ay ni maranop na ka, sorry ka, uling niya ako. Ating kulitsyon, nakakit niya. Nakakit mi lechon na yun, puta ni Dana, pamalungusan mi ay ni ako. Ojo, tsaka kami ngayon ni King Pogshe, special lechon, baboy at baka. Kenny mong sa Lapungan ng Angeles City. Hello nga ko, it's me, Babaeng Kapampangan. And of course, chuta mo pin King Pogshe. Lechon, baboy and baka. Ngayon, nung bisa kayong mangan, muntahan na kayo Kenneth, man-order na kayo huling Keng Tang sauce. Manyama na nga ako. Mangantana! Maya pa yan do, mga moms, mga jo, at chuta mo pin Kenny Pogshe, special lechon and special lechon baboy. Ay! Kenny, para magbukbang nga, beta. Galing! Mga na ako, mga na ako. Mangantana. Sana nga na kami, Mga lala ko ka. nini, sauce ha. Ay, sauce na naman. Sauce. Naman. Ay, Diyos ko. Iyan, Jo. Diyos ko. Pinagin ng sauce. Kapali kayong kilog, Jo. Kailangan tayong kutsaran. Uling balo yun naman, inakman manhig, makikintal ko. Ay na, o, Jo, alam mo, o. Naman na. O, kakapit niya, o, puto. Mididikit ka kay laman kasi nga, mariyupot yung kare lang. Hindi mamasok niya pa. Ay, Diyos ko. Bagyan na kami mo. Kapali nga. Hindi na nga magyabi? Mararap na kami? Pogs, mga tana! Halo tamang. 1, 2, 3. Nang mga. Jawa, so meaning nga itong kamay. Yung nita mo, kita ka na ako. Ay, may tatakpan kaya kanya pa. Wala ko ako. Ay, ne, bari po, sabi da kasi, ning pa kami nyaman na party kasi tang sangkap, kiningan mananabo. Yan. Ay, na Jo. Ikit yan. Naman Yan, may naksas daw. Nang kariyupot. Maaranop.
At saka, andyan ka lang yung sauce kayo ni manyaman niya. Naki dahil. Oh, gutom na, Nek. Diyan na sauce. Manyaman na, ah. Naman dyan, ha? Oo. Iya. Hola sa Joel. akin. Ikaw nang bala mamaya sa amin. For the gout. For the gout. Looking for lechon? Oh, syempre, irinak mo niya kung cake. Ay, Mars! Ay, itong kahit ko. Ay, hindi ba mo, Kenny? Ay, may Kenny. Syempre, ako pa italyatin kung kayo. Ay, hindi po mo. Ay, yung plus mo na po mo. Oh, Diyos ko. Thank you po. Ay, Santa Mar. Na ano ka, Ken? Walang sarsa ako, walang sarsa. Ay, hindi kaya. Thank you, Mare. Maraming balat, baby. Thank you. Oh, thank you so much. Tara na!